kiadnar kita wallahu subhanahu wa ta'ala wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun. Aya kiadna wallah subhanahu wa ta'ala kung mga jin aguso mga manusia na ansiran belu yang mga abid, mga abidin. Maana kita tauri panaku Allah subhanahu wa ta'ala. Yan kaya kakabaling kauri panaku Allah subhanahu wa ta'ala na yan kaya even tamiyang gulawla ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na siko niya ka siya orago na kaya pakiturip niya ko Allah subhanahu wa ta'ala ka madakala from the day one ko kaya bali niya na Nabi sallallahu alaihi wasallam na niya kagadam sa kaniyan sa mga ringasa kapag dada maraakal mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala uginas niya ng golo Seiko ikasya oragon seiko kaya nabinian mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala kaya sumiyaga doon na tepang trials kaya katitu-titu niya naging mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala na basta may kipturip yung ko Allah subhanahu wa ta'ala na pakaw kita ka sa tepang na pendapatin ni mana so Nabi sallallahu alaihi wasallam ko oriano kaya toronero na sa wahi na si ko lendu di na si ko solod umiyaka siya oragon na tanto amadakal asumiyaga doon ringas sa ka bubuso pendapatin ka adna miyang ang gugulaw la mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala gibu ka pangiraw niya na pamana ya ayuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihun pusiran no to sa yang ko to adiran na di timu-timuan sa Darul Arqam mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala after na Darul Arqam na wala yung Arqam paduto ko miyang auna ami muslim na ibabagay niya na di timu-timuan nagyang ko to alay niya na pusiran no na pinanawag yan sa mga tao, ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihun. Subhanallah, hey mga manusia, tiruan niyo sa la ilaha illallah kang kanutugupya. Ya panutulitan waya, ini sugu o bapaya na so Abu Jahal, ibarat na kapag udalairan na ator ay na muna na mudala ator na so bapa yan na Abu Jahal na mini Antonini ba mini toray garug wag yan kaya tango yan mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala taman sa miya pamalong yan na so Antonini ba na rugo na miya utang sa kanya na piya magaruba ni raman maruba ka ator mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala Miyay Abu Bakar radhiyallahu anhu piyanabangan yan na tigpan na pangiraw so Abu Bakar anda maneri apyagi yang kaya ibarat na nakanabam ba niyo ipakay to ka ay abu niya kaya pagudalay niyo ator ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakanaba marata diniyar kanu diteron diniyar kanu diteron so katugumpia maana so katerwa ko la ilaha illallah naman ito nagiram pa na pamagudalay ator so Abu Bakar radhiyallahu anhu na miya kaparambangasiran na miyaw masiran no Zainab radhiyallahu anhu mana so ataw Nabi sallallahu alaihi wasallam yuro kaniya nakamakaparambang song ginawai so Nabi sallallahu alaihi wasallam gusto Abu Bakar naman ito, yang ang gugulaw to siko, yang ko to asolod na siya oragon. Pitong daira na mana so Zainab, biyalaan yan so Abu Bakar na inibalingiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam na guru o kadungaya makamasiran sa wala, panguro ka so Khadija, andid na tingin yan, di pagitudin so mga lokasak na tingin, andid makaarap sa kaya papanugangan na kiran o Nabi Muhammad kapkailan din na kaya sakitan na dairan babu katabangi. Subhanallah. Gaya na nga mabu event nagyaya ikiaturo o Allah subhanahu wa ta'ala ko bapa yan Hamza radhiyallahu anhu may papantago to sa anak punaan niya na saladong
na miya ka sura susala nga tiyan na himsa tantokad na mo araw mama na inong ka di pag-usarag yang kaya kaurang ka mama at tabangin ka sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katitus kaniya na Nabi kay man to na dahil na ba ibarat na banyan na kapaka ibarat na giyang ko to kaya sakitero na tanto bedun pakarangas na tigu Hamza pamakak na ba Nabi so pagiwatan na din na yung maka surya tagyang kaya saladeng mialing piyang ilubayan lagi ang koto miya magudala ator pagguluan ano pagarinian na palayan yan sila ng mabukia tanaan sa lima miya naros ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan na kagiyang magda mo Nabi sallallahu alaihi wasallam leka ano mga apo yan pangmuro ko sila na hey ama ami adato na ilayang kama na so ama ami katanto kaya sakitan nagyakas o Hamza so Nabi sallallahu alaihi wasallam tigyan na ya Rasulullah imanto na palayakan din nakiyatan na sa lima so ibarat na miyakatan na sa lima na miyakan buat so Nabi pagkagakasya na hey bapa kanaba ayay baka piya ginawa ko na nakagiyam yan nagakanakyata na nakasalima so mga tao miro bakara ka na ay mananggulo na sige pagaring ka kaayay baka piya ginawa ko na managakan as isabot ka so la ilaha illallah Muhammad Rasulullah inisabot Hamza radiyallahu anhu na miyateriya na iman to pagiwatan nakagiyam yang gulo na iman to miya ka solda ko sang kaya gamana ibetatiyan ka dia kan dini pengunot o badan na bapan na manggulolaan na makatanar ka sa lima yuti kaya promasyo Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kaya ikasyaw ragon ako kaya nabinian na miya ng golo agyang kotoa trials tapang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam kapag nairon na miyatay si karomania na Khadijah binto Khuwailid radhiyallahu anha pendapating o manuman na kaya mapamanutul bari malbudi kapang ganat o mga ina o mga watatano bamalbudi kang ganat terakitano o mga karomatano miyakaw kitatan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pada pakiguro ko Nabi sallallahu alaihi wasallam katawan niya nagyang kutuwa kero masay karomanian kagyang kutuwa kaabenan niya nun kataaben nun Nabi sallallahu alaihi wasallam so Khadijah sa iyang kutuwa kapatay niya ng mga oripon ng Allah subhanahu wa ta'ala pagkasabot niya ya Khadijah qul la ilaha illallah hey Khadijah nasabutan na kaso la ilaha illallah mga ori po na Allah subhanahu wa ta'ala na umanian lagi mapos pupakaguro kaso Nabi kena ba matag kaguro kad ima ka pelalay sa giyang koto kapanggan na tairan agusto karomanian mga ori po na Allah subhanahu wa ta'ala mga ori po na Allah subhanahu wa ta'ala ayakya sunat na si erakatan o patay so mga karumatano umpama o sila ni kuna na ditano sila ni indiray no nakasunna totoo Nabi sallallahu alaihi wasallam ditano sila ni ito po saan kaya mga ICU ay kinakinangalanaki mga pagariya ka ng mga dato nasa katanod ni tinod kung mga inaw mga watatano sa katanod ni tinod kung mga karumatano akapakapamblago niya wairan agugyang kutabada niran mga ori punala subhanahu wa ta'ala ay pada pagkiguraw ko Nabi na pendigilan niyan o di na pagilan niyan na peteraan niyan na matagyang kaya aban niyan na amya kalalay tamo abay ugay na kiyang koto masa akapatay niyan na mga ori punala subhanahu wa ta'ala na patapulo agudu tapi ubang kala amang babang kalau Khadijah bintu Khuwailid kakagyan lang unat tamo kaya napalaya din miyang gusto ko agamo Allah subhanahu wa ta'ala yak ang ganata sira miyakang ganata sira na mga puno Allah subhanahu wa ta'ala ikadua miyang gulaw sagiyang kay kasya oragon kaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayap manamiyatay na si bapa yan so Abu Talib mga ori puno Allah subhanahu wa ta'ala giti pendipisaw sa di kamawli ka ron o mga Quraysh na aya
ayam ya kalalaaki paki guraw ko. O Nabi sallallahu alaihi wasallam nakagya dinyan di pangangapinan si bapa yan. Hey bapa, sabutan na kaso la ilaha illallah. Sa kasi akong sa kana rasul ako. Kaya inshallah na kasapatan sa kan. Anda manayari di niya nakapakagurok. Yan kaya pagkababayaan niya na bapa yan na dan yan may sabot so la ilaha illallah. Yuto'y kapagpakatagaw niyan. Yuto'y kapagpakalalis yan. Niyan di kapakapalalis kakaya. Dan yan na maylay. O baso Nabi sallallahu. Baso bapa yan. Mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Namba niya na minisabot so la ilaha illallah. Kaya piliwa pangurok. Na biyala ko Jibril alaihi salam panggirawa katiyaki so ungang Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kau tu sama na namiyay saya ayabes turuon na kebubayaan Allah sa kanini pamimili ka adri sa giyang kay ayat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah na kanaba aya keturo na kebubayaan na ka keturo ka aya pamimili sa turuon yan na so Allah subhanahu wa ta'ala. Congratulations na kay mga viewers akan mga followers akan ka tirutan o Allah subhanahu wa ta'ala. Naman ito? Tirutan o Allah subhanahu wa ta'ala. We are being given a hidayat by Allah subhanahu wa ta'ala compared to his uncle Abu Talib, that he was not given an opportunity to utter la ilaha illallah until to his last breath. Subhanallah. Ikatlo amyang gulaw la si isagyang kaya ikasyaw rago na kaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ko to adinian di tunani ba patimbangan niya nagina niya miada si karoman niya miada si bapayat mialang kau niya na Taif tiga na ino mga Diyos sumung ako sa Taif kaso mga Arab mga lasiran kasasagukor malasiran iadat ko mga bisitairan umayran ako ramata suwagang mga Allah ay pandapat yun. Sumiyong sa Taif nagyang ko ito mapipikir yan kakagya ulaw-ulaw mga Arab na kurmat niran so mga bisitairan na danyan to maylay si isa Taif ato na yung miyaso yan mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala o bayran nakipiran liw-liw ko kaya panunong kairan o naka pamanat so isa dato iran sa Taif natigyan na pamanas kad na imya to ono Allah subhanahu wa ta'ala panabinian na damayan daing na yan watailo pamanabayran ng pianunong ka mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala na kena bag-YouTube mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala kapiran giran nag-YouTube man yang gululap man ang otaya din na tumiyuga agyang kaya interod na ang gawatayan ipun sa agyang kaya pamana ulo niyan ay abu ada ibarat na masugat talebed nagyang kaya palada lima niyan palada inian mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala na tumiyuga arugo ka babu ini pagapas o anto na ini ba mga jin ay tutulan siya na 10,000 ang mga jamaah jin na ini pa gapasiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang kada nakababa na Taif na aya makasada kasi isang nakapunutula ko si na pinapatinggaman niyelay ito Allah subhanahu wa ta'ala na siyugo yan so Jibril alaihi salam tigyan nakatan sa mga malaikat na bigyan nakan sa idin bakit tubakan naka o pagyugo so Nabi sallallahu alaihi wasallam na tuba kanira nagyang kana na Taif kan mapulang-pulang ang kana na mga tao miya kasagit ko Nabi sallallahu alaihi wasallam udas naka ko Nabi sallallahu alaihi wasallam miya ko maso Jibril alaihi salam may iliniya nakasasakiti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam pitero o Jibril kati ya Rasulullah sa mga malaikat kababagan siran din sa idin pagitubak
Kiran Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya taif mo pa mamambu ko pagyo ka. Kaad mapulang-pulang agiyang kaiyam ya kasakit ka. Allahu Akbar. Inutan niya pinutula. Gitiga na memorable event in Islam. Ito na imiyang gudola sa mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. O badnaki gumiyurog sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ito na buro okay. Allahumma ilayka ashku da'fa quwati. Naman? Wa killata halati wa hawani ala nas ya arhamar rahimin. Ay mana niyan mga viewers sa kan. Allah na siya ka priklamo. Kaaya mana di kagasabuti yung mga tao sa kapunutula ko kapakagagang kakalaka na kagiya miya kalaman ako. Naman ito. Miya kalaman ako. Da bagr ukatirwakan. Nagyuto di kagasabuti yung mga tao si kukalaka. My dear brothers mubaligin, I am now addressing to my brothers in Tablighi. This is the first story in our Hayatu Sahaba, in our Fadail Amal. So we should not forget this event na kahit tayo ay sinaktan ng mga tao na pinarating natin sa kanila ang kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So look at what happened to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang sinabi niya sa Allah, Allahumma ilayka ashku da'fa quwati. Ya Allah, nasiya ko rakaprikala mo. Kakagiya di ka kasabuti yung mga tao sa diya kandikan dakwat na kagiya malam kakikatiro. Kinabatanong kirarang iti. Tama na kay mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Samiyatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, turo ang kasiran. O din kasiran na turo, baka babawatang kasiran sa pagagama ko agamang kaya Allah. So, according to the Islamic history, the first Muslim missionary who arrived in the Southeast Asia is from Taif. Naman ito, pinapatin yung mana. So, Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayay ni Panginoon niya nakita no mabdayat. Okay to kita kandawat, okay to kita kasabar si sagyang kutwari nga sa o mga tao pamagantano sa dawa, o di sila na Muslim na pumanganin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala makambuhat sila sa Muslim. May makna ay ibabagay kita no usul o Nabi sallallahu alaihi wasallam na o di ka no Muslim na panganin na miya kaya Allah yang kasyungan na miya mga inga the community na pakambubuhat ang kasiran sa Muslim. Mana sa katano sa da'wa to tabligh na aya prinsipyo, aya usul, inibagay kita no Allah subhanahu wa ta'ala na kinayawan tano pan sa ipambuhat o mga tao pambagan tano sa da'wat. And because of those events, these major events, this year, the 9th year of nubuwat, kung kaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabitu na yung mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala siko Islamic history Ammul Huzn. This is the sorrowful year to the life of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So after these three events, ano ang sukli ng Allah subhanahu wa ta'ala? He was being qualified as an abid, servant of Allah subhanahu wa ta'ala, and this is the very reason na siya ay binigyan ng pagkakataon ng night journey from Masjidil Haram to Masjidil Aqsa. You just imagine night, just a night, and Allah subhanahu wa ta'ala have sent Burak. Hindi po Boeing 747, but it is a Boeing Burak.
has been sent to Nabi sallallahu alaihi wasallam to use it. Yun po ang sinakyan niya from Masjidil Haram going to Masjidil Aqsa. Gay di tanuron di katero taman sa bangkit na dunia na din paka-produce sa mga di mamangbal sa aeroplano, rocket, pamana pagdaan aba niyang panamarimbang sa ibarat na kagaan nagyang ko ta pinikipagdaan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang kay ka 27th of Rajab. Kayo just imagine a speed of lightning, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, from Mecca, from Masjidil Haram going to Palestine to Masjidil Aqsa. Mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito na panimiyang ang gugulo lang sa event. The first operation, heart operation, na miyang gulo lang siya. Before pa man ko ta night journey, na danda na iniliyo o Jibril alayhi salam. So puso Nabi sallallahu alayhi wasallam na pinipian niya sa zam, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, kag inunabon so kibar, inunabon so gadab, inunabon so hasad, inunabon mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang ko to kapag kabali o mga galabak, makapupana ko to sa mga tao, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inunabuno to, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi kinanglan, na iramya kasong tanong sa Makkah al-Mukarrama, na paginom tanong zam, kaada na pagko nabi mamugi ang mga pusutano, pagkadaw ng uta shirk, pagkadaw ng uta hasad, pagkadaw nagyang ko to kiber, kadaw nagyang koto agadab, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, kaginan iplantisyon ng mga syaitan sa ko mga pusutano, pinikipuka sa uto Allah subhanahu wa ta'ala si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam during the night of journey si ko ka 27 si sagyang karajab. Na event yang gulo la siya pamana memorable event na miya kauma sa Masjidil Aqsa, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siya miyaylay kababaloy Allah subhanahu wa ta'ala yuhi wa yumit, sa kanya ni panguyag, sa kanya ni pangapatay, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa kanya ni tumatangan na katano oriano kadatano sa kaya dunia, saya miya prove, saya miyaylay. You just imagine, pagdating niya po sa Masjidil Aqsa ay nakalinya po, nakasap ang 124,000 Anbiya wal Mursalin dahil siya po ang mag-imam. This is the very reason asunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nas kanya ni Imamul Anbiya wal Mursalin, kasi sa giyang kaya ka 27th of Rajab na kaya pag-imamanian sulangon din na Anbiya wal Mursalin sa Masjidil Aqsa. Masya Allah. Oriano kaya baka salam yan, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, na diogano o Jibril alayhi salam sa dua ti manabaso. Di ka tao no Nabi, ito na yung matataguro. Mutay sa baso, na itataguno na mga gatas, yang ko to isa baso na itatago na wine, na aya pinili o Nabi sallallahu alayhi wasallam baso, na so ay itatagunon na gatas, ang nilalaman po ng baso na pinili ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ay gatas. Kaya po nayakap ng Jibril alaihi salam ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, this is the ground, this is the proof that your umat will be forgiven by Allah subhanahu wa ta'ala. Gyuto kon inanaw sa giyang kaya umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na prilaan sila no Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Ya Allah, ya Allah, rilay kami ka sa kami sa umat o Nabi amin. Apang guro kanyan raka. Binabati niyo na miyang gulo lang ta Mi'raj. Mi'raj is ascension. Yuti mga pada English yan, ascension, going to the highest part,
na si ko paganay pamintuanan o langit na aya kagiya salamaniran na aya miya kalakakiran na suamatan no Adam alayhi salam. Na so ikadua langit na aya miya kalakakiran mangorip no Allah subhanahu wa ta'ala na so Yahya alayhi salam magusto Nabiullah Isa alayhi salam. So ikatulwa langit na aya miya kalakakiran mangorip no Allah subhanahu wa ta'ala na so Nabiullah Yusuf alayhi salam. Na so ikapatalangit na ikapat lapis sa langit na kagiya sa lamaniran na ayam ya kalakakiran na so Nabiullah Idris alayhi salam. Na so ikalima lapis sa langit na ayam ya kalakakiran na so Harun alayhi salam. Na so ikanam lapis sa langit na ayam ya kalakakiran na so Nabiullah Musa alayhi salam. Na so ikapito lapis sa langit na ayam ya kalakakiran na so Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Pamana paday ako keso suraton sa giyang kaya Islamic history ubaan nambaw na miya kagkalida pakatanuron-tanuron mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala inao mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala adna mga argaya na mga ulamatan no mga pipiyaw ni kapamagusay nagyeyaso ibarat na kapasilusaw na giyang kaya lokasyo kung manuman yan na mi pangusyat, mandiskas, mapamanutul agyang kaya miyang gulawla sa Laylatul Isra wal Miraj. This is the proof that it is out of our imagination. You just imagine from the first layer, second layer of the heaven, third layer of the heaven, up to the seventh layer of the heaven. Kaya mga pusirano, na sumiyong siran sa Sidratul Muntaha na tigo Jibril alayhi salam kagi sulid kasan na si kabuy pakasulid san kakanaba ko dapat na imbitasyon ra kanu Allah subhanahu wa ta'ala o bako san sulid na salamang ka dun sa Allah subhanahu wa ta'ala na siyala mo nabitan wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa Allah at-tahiyatul mubarakatus salawatu wa tayyibatu lillah. So kaya pasadaro ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyan nagyan na mambu so sembag Allah subhanahu wa ta'ala assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. So mga malaikat sa Sidratul Muntaha na pitirira na mambu so assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. O tamaapalitan na ron wa ala ibadillahi salihin na miorder sa Allah subhanahu wa ta'ala ko intiro din na kadniyan sa pinikisabutian. So ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Yun mga oripon ng Allah subhanahu wa ta'ala yang kaya event yang kaya miyang gulawla this event being transpired during the visitation of Nabi sallallahu alayhi wasallam to the throne of Allah subhanahu wa ta'ala. It was being repeated during our salawat, in our salatul fard, in our optional salah. Lahat ng ating sambayang ay binabalik-balik natin itong salutation, greetings ng Nabi sallallahu alayhi wasallam to Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya miyang bulawla si inugira batano bubatahiyat at tigitano si ko mga sambayang atano na pagtugun tano sa pamikiran tano agyang koto kaya pakasilama o Nabi sallallahu alayhi wasallam abuso Allah subhanahu wa ta'ala so mga malaikat sa Sidratul Muntaha na inipalitanoiran sa agyang koto salam mga oripno Allah subhanahu wa ta'ala sa katano ang mga salihin. Allahumma amin. Ya Allah, pada kaming ka kung mga salihin. Yang gulula si inoy pambutuwi sa importante event. So, lima ko na agama Islam na initurong ko dunia. Ugayin na kagiya,
imbagay Allah subhanahu wa ta'ala agyang kaya sambayang na aya piniki-imbitarian na sunabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaanyano na mapalad mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala sugun siyo surga ando to sabab na giyang kanano pamay susurat ko mga pangalaban o mga masjid tano asa katanon ni minigi persada ko Allah subhanahu wa ta'ala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan yang na isusurat tano sa kanila mga mawaqitus sala kung mga masjid tano na sa katano yung minigipasada ko Allah subhanahu wa ta'ala agyang kanana wakato so kapasuldian kapagbangiron kakamatiron na panintano ko Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah na kami maka sumakararani sa masjid na pakatumana kaming kasapasad adi kami di makan diama kung mga masajid siko mga wakto ami susurat siko mga pangalaban o mga masjid ami ano to sabab na inna salata miftahul jannah so sambayang na gulsi surga mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala kung na pinaka-importante siya pagalwin piyakasungon Allah subhanahu wa ta'ala so nabitan ako surga. Anak ang may lenen subhanallah. Surga mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subay ko surga na aya katay diyan wa hurun ain kamasalil lu'lu'il maknun. Subay ko surga mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala na aya katay diyan na aya itatambadun ng Allah subhanahu wa ta'ala mata niyan na mas matihaya digiyang kai pakilay tano alungan ka uyag-uyag amunte ang mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala di kanukiray ang mga bay ka miniisid nanan miya pariksad nanan o Aisha radiyallahu anha si iko Nabi sallallahu alaihi wasallam may ko pakakumpiraan sukatay do mga midadari gusto katay o mga tao sa dunia ang mga bay pamakasurga na ayam yatero o Nabi sallallahu alaihi wasallam na makapito pulo mata so mga bay ko surga na mas mataid kanu ang mga bay ko dunia amay ko pamakasurga ang kanu Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma amin ya Allah yang kaya mga listenerakan yang kaya mga viewers akan yang kaya mga followers akan na mga bay na baliyang kasiran atau ko surga pakataydang kasiran sa 70 mata kataydiran adi sukatay do mga midadari ko surga akaya rabbal alamin gitog man nasib man na piyakasong o Jibril alaihi salam piyakasol diyan pinikilay niya nun pamapinikilay niya nun kada ba piyakasol sa naraka paano lagi na ko anap katin pala subasa tao na kagiya may layaw Nabi sallallahu alaihi wasallam naraka jahannam kakakadugian subhanallah miya kaguro ako din sa Nabi kaso pamintuan o naraka na aduna tumitingon pendidio takian na makatatalo pa sa kadag na inisi uto o Nabi sallallahu alaihi wasallam to na idusa niya na tigo Jibril may takakyan na dusa ay buwa dusa niya na sunsa disala di ibarat na susuan niya na sa mga pangangayaman A'udhu billahi min dhalik ilay naman lang utang mga tawa pasuan nila sa mga pangangayaman A'udhu billahi min dhalik di tanong ito pasuan buya tingin ng mga moduliran na pakabiyag sa apoy kung takasuruyan mga ito ko to adusa ugay na ayami layo Nabi sallallahu alaihi wasallam makadustaan yan na makatatalong pa sa kadag pendidiyaw takiyan na may pagkakulapas so Nabi sallallahu alaihi wasallam atigyan na ya Jibril diya magaga o mga umatakan na tigo Jibril alaihi salam kasoy ka ko Allah subhanahu wa ta'ala pamanganiyang ka ko Allah subhanahu wa ta'ala kaluwagan yan so umataka yuti kaya kasoy o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko Allah subhanahu wa ta'ala ininduan yan agyang kana na matatago sa suratul Baqarah ang kana nakapusan yan Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana
Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Pagpeduntan way ako mga doa tanong. Kadua ini inaprobe dun Allah subhanahu wa ta'ala. Apa mana inamin Allah subhanahu wa ta'ala. Yang uta tigo Nabi rilaan nakar kami. Rilaan nakako mga umatakan igiramya timpalas sesiran. Igiramya ribat siran. Pamana miya kami dusa tanong. Na aya hukumanaya. Ini hukuman ng mga fuqaha. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala na so katibin panunurat sa kadustaan na pneunian. Pamana datara miya kasabay ang tanong sa salatul Isha na umakan dusa tanong. Na disurat so katibin mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala kapneo niyan o sumbay ang tanong sa subah na o pamaw sumbay ang tanong sa subo na disurat o katibin mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala sumayan doon sa tanong. Allahumma amin. Ya Allah, panaguntaman ang tanong pagkatao ba tanong agi ang kayang tinipalasan na kumagalabak tanong. Ya Allah, tigo Nabi, Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Allah, dingka tiuba sa mga umatakan kuda taro ini tiuba ka kumiyang una umat. Tigo Allah amin. Sumya pada mga umat na sesati mana inga da pagkakalid. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Alam yaraw kama akhlaqna qablahum minal quruni annahum la yarjaun. Bangada mailay tigyan ko Nabi sumyangaw naman na mayangaw na niuman na sunso sa ating manaingin na pagi ang katakan na rusungan na maruprapat na din na bang kakiran kilay peruman audubillahi min dhalik. Yang kaya tiuba sang kaya umato Nabi sallallahu alaihi wasallam na tetangkan ko pagkagagatan ng mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kakagi ikatalo apang niyo Nabi nagyang ko ta Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya Allah, haya buwa patiuba nakakumatakan na sa pagkagagayaran. Tentang anak Allah. Allahumma amin. Ya Allah, tenggangar kami ka mga lalamak kami. Taman sa miya pamanganiron Allah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agyang ko to kalimong kaming ka, rilay kaming ka. Tunayin na mapi kaming ka. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Apiyang nilang panon Nabi sallallahu alaihi wasallam apakipagsiyan ko mga kaum yan sa mga kaum kafir na so Allah subhanahu wa ta'ala na inaprobian mimba alapan na sa disenyo mimba alapan sa formula ay apitero yan iyakum isruna sabiru yaglibu miyatain apitero Allah subhanahu wa ta'ala so 20 ang mga sasabar ko mga umat ka ya Rasulullah na pagkipagsakiran so 200 mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala giyuti Allahumma amin sa katanwaki nasarang giginawa itano asara mada so di tano di ka kaya tutula ka tano insya Allah napaka umasutabang Allah subhanahu wa ta'ala.